mga habal-habal na malik sa akin. Kaya na ako na yung operation. Wow! Iyak mong ganyan diri. Agay. Oh, lawa mo Saan din naman diri. ron? Uy, Kana muna ni. Aba. O, mao na siya mo. So, kana siyang entrance. Saan mo na siya? Oh. Ito lang yung ng guard road na ito. Tapos Tokyo, micro siya. Ano, si Sir Brian ug si Sir Ma'am Sir. Hala! Nabuang! Kita mo nagsunod-sunod nila. Nayabag! Ay, saba. Ay, saba! Ay, saba! Sir, ikaw na ka para speed up. Speed na ba pa ng likid na ba? Yung na, sunod mo ni Sunny? Pagkatid mo ni Di mo tagi abatan.